Dito na ako sa bus station. Dito ako sa Galleria. So, oh guys! Ayan, so tara, punta tayo ng mall. So, yes, nagligo ako ngayon. Kaya tingnan niyo yung buhok ko, ganyan talaga siya. Ang normal niya, ganyan. So, hindi na ako nag-plancha ng buhok. Nag-blower lang talaga ako. Kasi kailangan maano yung buhok, tuyo yung buhok pag lumabas. Suot ko lang itong jacket na ito. Ito, may suot pa akong, itong pink na ito is mahaba ito. Tapos may t-shirt ako dito. May t-shirt pa ako sa loob ng puti. Ayan, tapos naka-leggings ako. Kasi guys, malamig. So, ayan. So, yeah. So, tara, let's go! I think sasuot ko rin yung yung aking sombrero. Ayan. So, yes, let's go, guys. Kasi parating na yung bus. Guys, nandito na ako. May church dito sa harapan ko. Ayan. Wala pa ako sa mall, ha? Dito pa lang ako. Iniikot-ikot ko pa lang kayo. Ayan. So, yun. Lahat tayo suot ko ngayon yung gray na makapal. Ang lamig eh. Ayan, nakita niyo. Guys, so, ayan. Pumunta pala ako ng DM, bumili ako to. So, ko sa inyo ngayon, nandito ako sa Galleria. So, lang ako dito, tapos pasok tayo sa Galleria. So, yun, ito yun. Pero hindi ko alam kung pwede ba ito magbibili. I think not. Ang ganda talaga. Ang ganda. Alam niyo guys, may nakita ako kaninang maganda. Magandang hat. Ang ganda din ng presyo niya. Wala ditong mga sombrero. Mga ano lang nandito. Wala. Tapos na ako dun sa Galleria. Wala akong nakita. Tingin nga ako dito. Ay, may nakita pala ako. Sobrang mahal. Sobrang mahal nung cup nila. Tingin ako dito sa paligid. Baka meron. Pumunta pala ako ng Only. May nakita ako 10 euro. So, may dinadaanan ako may naka-display. Ang naman doon ay 7 euro naman. So, yung nandito naman sa loob was 39. 39.27. Ganon. Mahal. Wala dito. Just titingin-tingin lang ako dito, guys. Sa kabilang parte ng mundo. Dito kasi walang daan dyan. Dito tayo. Wala pang tao guys kasi malamig. Yan dito pero pagkagabi alam ko may mga tao dito. Ito restaurant din. Ganyan. Tapos ito gamitan. Hanap tayo ng sombrero. Ano ba ito? Sport zone. Mga sombrero dyan guys. Ano ito? It's okay fashion. Sa parang Korean store. Korean store. Bila na ako lang ilong ko. Dito na ako bibili dito na lang ako bibili ng sombrero dito sa na to. Mura lang. 7. I think for black is okay. I think black is okay. Like this. Ito ako ngayon sa other part. Ito yung isang Galleria. Tapos nandito isang CNA. Ayun yung Galleria. Pasok ako din mamaya.
Tapos ito yung CNA guys. Pasukin din natin. Pasok-pasok lang ba? Ito, wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan o. May ano dito, may... ano ba ito? May balls. Christmas balls. May meron din pala sila dito yung ano. Christmas na Christmas 1.5 euro. Tapos meron dito ano, tindahan ng mga prutas. Ito fresh slice. Ayan, so pasukin ko nga. Doon guys, wala akong napili kasi parang hindi siya familiar sa akin yung mga daming ibon. Hindi familiar sa akin yung mga foods doon. Siguro iba ano siya. So pasok tayo dito guys sa CNA. Na naman tayo guys, yung baba oh. Charis. Hindi ko alam kung pwede maganda tumilagay ng tao eh. Guys, tapos na ako dyan sa CNA at may napamilya ako. Sis! Anong oras na ba? Oh my God, kailangan kong humabol ng bus. So, hindi na ako papasok ng Galleria. Kasi pumasok na ako kanina dun sa ikabila. Dito sa isang to, hindi na muna ako mapasok. Gusto ko sanang palitan na yung itong hat ko. Oh. Kasi nakatingin sila, hindi daw bagay sa pangpalamig ko. Charis. Ayan, so yun. Yay! Pauwi na ako mga Mars. So, punta na tayo sa bus station. Ayan, lakad na ako puntang bus station. Ayan, tapos parang ang yung langit, tingnan nyo. Parang parang paulan ng inyong kalangitan for the day. Ang lamig na naman ulit. Charis. Pero hindi ko kinaloose yung jacket ko. Okay naman, kaya naman pa. Ayan, so yan. Tinanggal ko lang yung hoodie nito kasi masyado siyang big. Charis. Okay pa naman siya. Ayan. So yun. Let's go. Sa bus station. Nandito na yung bus. Pero hindi pa siya magalaw kasi may pa. May ilang minuto pa bago mag-start. 9:85 pala siya. Ayan. Ito pala yung bus dito. Ito pala yung bus station dito mga Mare. At nandyan din po Mare sa likod ang train station. Sa panahong yan Mare, nasa loob na ako ng bus. Hindi ako masyadong napag-video. Punong-puno ng people Mare ang bus. Ayan, sobrang dami ng people sa loob ng bus mga Mars. Ang lamig guys. So nakababa na ako ng bus. Dahil itong stasyon na itong malapit sa amin, stasyon, bus stop na ito ang malapit sa amin. So ngayon ako ay tatawer and see you guys sa bahay. Iyan tawiran nyo na. Oh, Mars! Sa bahay na ako. Ito pala yung aking outfit. Oh. Hindi ko na masyado napakita sa inyo kanina kasi nga nagmamadali na ako dahil yung bus paparating na. May oras kasi guys paggalit ko sa bahay. So ito ako. See myself and I. Sorry, ang lamig, diba? So, ito yung suot ko. Tapos, isuot ko sa labas. Tapos, ito kay Mr. Rafael to. So, hindi na ako alagarte na niya yung tsura ko, guys. Kasi, guys, tawag ito? Hindi na ako nag-blower na ako ng buko na pagkatapos ko maligo. Ayan, so yun. Ayan, tapos, maganda ito, guys, kasi may mga packet-packet. Ayan. So, ayan. May suot ako, diba? May suot pa ako ulit. Ayan. Doble. Ayan. Tapos, ito may bulsa yan siya dyan. Nilagay ko itong card ko ng bus. Ayan yung card ko ng bus. Tapos may bulsa din dito. Nandito ko nilagay yung aking pass. Tsaka itong card. Parang ATM card, ganyan. So, dito ko talaga yung gusto nilalagay. Hindi ako nagdala ng bag kasi nga ayoko na nagganon-ganon. Ayan, so yun. Ganda nito guys. Tapos, nandito sa bulsa, dinala ko pala yung coins na natira ko doon kasi nga makasakali ko kung hindi yung owner ng bus yung card ba. Kasi yung card ganyan. Kasi minsan yung mga ganon. So yun.
Ito guys, may ano to eh, may pang-hood ito pero hindi ko ginamit. So, ilagay ko muna. Ito oh. Ito yung pang-hood niya, tinanggal ko. Detachable kasi ito. Detachable. Tama ba? Tama naman. Chili. Yan. Ganda-ganda niya. Ito lang sa kabila. Ayan. So, may hood na siya ulit. Oh. Diba? Ito yung hood niya eh. Pang ganun. So, kararara. Outfit pang winter. Ayan. So, yun. Tapos, pakita ko sa inyo guys yung mga napamili ko. Nagpaalam ako sa asawa ko. Ayan. Bumili pala ako guys ng panty. Bumili ako ng panty sa CNA kasi mas mura siya doon. Kasi sa mga pinuntahan namin, sabi ng asawa ko, sige tumingin ka dyan na, sabi ng asawa ko, buto pag tumingin ako. Nakita talaga, hey, bago naman to guys, mga panting to. No? Ayan, so yun. Bumili ako ng panty, 6 to guys na piraso. Nasa 20 euro or nasa 19 euro siya. Oh, sa CNA. So, yan, panty. Ito pa. Panty, oh, 3, di ba? Tapos yung isa ganun din ito, oh. Ibang style to, ibang style din to. Ayan yung pataas. Ayan. 3 din ito, 3 klase ng kulay. Ayan o. Ayan. Para magkakulay silang isa. Hindi magkaiba pa rin. Ayan. So yun. Ito magkakulay. Magkaiba pa rin. Ayan. So, 6 yan. Tapos, bumili ako ng sombrero. Ayan o. Kasi nga, kay Mr. Rafael yun. So yun. Try natin isukat mga Mars. Diba? Ang ganda o. Yan. Kasi pagka umaalis-alis kami ng aking Diyosawa. So, yun. So, gusto ko sanang bumili ng ibang kulay. Kaso lang mas okay itong black kasi okay siya sa lahat ng kulay. Ang damit. Ito sa asawa ko. Ito ang sa aking Diyosawa. Kasi nga, wala akong makita ng ano na pang... Kasi ito guys, pang ano to, pang babae. Tapos ito pang lalaki. Magkaiba siya ng ano. Magkaiba ng store. Ayan. Magkaiba ng store yung ano, yung... nabilhan ko. Ito sa aking Diyosawa. Na pwede rin sa akin. Diba ang ganda? Plus kami ng aking Diyosawa. Black. Ayan. Iba lang yung pagkakadesign. Pero pares kami. Ayan. Ayan o. Sa amin yung dalawa. Ayan. Tapos, bumili din ako. Nakadaan ako dun sa Only. Akala mo talaga may ano. Sa Only. Tapos naka-sale to guys. 5 euro. Alam niyo naman, mahilig ako sa purple. Diba? Ayan o. May din ako sa purple eh. So, yun. So, binili ko siya guys kasi naka-sale siya. Ayan o. Kasi kung hindi siya sale, nasa 10 euro siya. Ayan o. Nasa 10 euro siya kung hindi siya naka-sale. Ngayon 5 na lang siya. So, binili ko lang to. Kahit na malamig na. Pero magagamit ko naman kasi ito din in the ano eh. Dito sa bahay or sa ano. Sa ano to? Sa Only. Mahal mga ano doon. So, bumili din ako guys pala na bumula na siya o. Bumili ako ng panlinis ng CR namin. Kasi wala na akong panlinis ng CR. Ayan. Citrune. Citrune ng ano. Tapos bumili ako ng hand gel. Yung pang ano sa kamay. Ganyan. Dito yan. Nalagay ko yan dito sa ano. Yun lang. Yan ang pamili ko. Shun Fodish. Ito nakagigilin ko sa dito. Sabi ko, nakalimut. Sa sobrang pagmamadali ko kasi, nakalimutan ko bumili ng ano, nakalimutan ko magdala ng bag. So, nakabili ako ng bag nito, oh. Alam niyo kung magkano din to, 45 cents. Mahal. Mahal ako. So, yun. Natago ko naman ito kasi pwede ko yung gamitin. Ayan. So, yun. Ito yung mga resibo. Ito pa isa. So, yun lang mga Mares. So, yun lang ang ating video for today. So, sana nag-enjoy kayo sa pagpunta natin sa mall. Kasi hindi ko masyado napakita sa inyo yung mall kasi nga, ano, may mga bawal mag-video. So, yun. So, mahirap kasi yun. Baka, ano tayo. Baka biglang may humahabol sa atin na ano. Ayun. So, yun. Thank you guys for watching. And maraming salamat po sa inyong panonood. And I will see you guys on our next vlog. Always smile!